lang ako, tapos pupunta kami ng DFC. Ang hirap man, Ber, magsalita, oy. Ayun, wala lang. Gusto ko lang maglakwatsa kasi na maaga pa eh, na parang napoboring ako sa bahay. Kasi magkukot-kot na naman ako, linis-linis, ganyan-ganyan. Napapagod ako. Kaya mamasyal muna tayo dun sa DFC. Sure. Ano yung DFC? Ang DFC guys means Dubai Festival City. Charot. Maaga pa. Ano pa lang eh. 6:10 pa lang. 6:10. Bis muna ako kasi nasira yung damit ko na dumihan. Kaya uwi muna ako para magpalit ng damit. Ayun. Ang init pa naman ngayon. Naku, di ako makakapag-vlog sa labas kasi nag-humid. Humid. Oh, mga sis! Eto, nakabihis na ako. Punta na kami ng DFC. Lo, saan ito papunta? May mood. DFC. Patay tayo dyan, di. Guys, traffic! Ano ba yan? Oh, no! Pasingitin yan. May accident. God. Singitan ng singitan kasi! Baka dun yung accident. Di, saan ba pumunta yung ambulance kanina? Lilipatan sila sa galing kaliwa. dito tapos pumunta na ron. Dadalhin sa ospital. Kaliwa eh. Lahat sila oh. Doon na. Uy. Super traffic. Oh my God. Maandar naman sila eh. Paano andar? Oh, lumilipat naman yung iba sa kanan. Siyempre pupunta ng Dubai Mall. Anong meron sa Dubai Mall ngayon mga sis? Bakit sila nagsisilipatan sa Dubai Mall area? Ay, mag-go. Shit. Dali, maubusan na ako. Ng life? Kung pinagsasabi. Ayan na. Mga sis, papunta sila ng Dubai Mall. Siguro may mayroong palabas. May something sa Dubai Mall ngayon mga sis. Dito kami nasa kanan. Dali. Ayan. Ayaw eh. Ayaw niya tumingin sa'yo. Ayaw, bibidyoin kita. Hindi nakipagbiruan sa niya. Yung train guys. Ayan yung metro station. Oh mga sis, di makita. Ayan. We cannot go! I don't want! Happened there! Over there! Why like that, my friend? Something's going on in Dubai Mall. Doon kami guys, dumaan sa baba. Ay nako, sobrang traffic sa taas. Hindi namin alam kung saan. Pero pa-Alcail pa rin to, de. Bakit kaya? Something's going on. Huh? Something's going on, my friend. Hindi ka nakapagbiruan. Yes. Mablog ako eh. Ito yung extension na ginawa, parking. Extension ng Dubai Mall. Ayan guys, yung may bridge na papunta sa kaliwa. Yan. Parking yan. Diyos ko, magpapark ka dyan, tapos ang haba na lalakarin mo sa papunta ng Dubai Mall. Tapos pag nandun ka na sa mall, ang haba pa ng lalakarin mo, di napagod ka na. Yan guys, yung extension. I need to go right. You need to go right. Right? Ano kayong meron dyan sa Dubai Mall? Bakit kaya sila nagkakagulo? Ito guys, yung Dubai Mall, oh. Siguro may show na naman dyan. Hindi na naman natin nabalitaan, sis. What? Ano kayang meron dyan ngayon, sis? Ito guys, Robinson. Totoong Robinson today? Oo. Robinson ka guys sa Pilipinas? Logo nila pareho. Talaga? Yun know, Robinsons. Yan. Guys, andito kami sa loob ng DFC. And, nakakaloka. Nakakatamad guys.
Ayun yung H&M sa baba. Tapos andun yung iba. Wala akong masabi mga sis. Just then. Hintay ko si Habi. Hintay ko si Habi na titingin siya ng mga yung as is ba tawag doon? Ayun, ganyan. Ayan. Ayaw mag-focus. Hindi, ayaw mag-focus. Tapos nandito ako sa loob ng Ikea kasi ang sira yan. Naghahanap ako ng candle. Hanap ako ng candle mga sis. Yung para doon sa ceramic ko. Ito mabango to eh. Look. Yan, kulay siya, gray. Tapos, tingin tayo dito. Ito. Ito mabango to, parang ice cream. Vanilla. May vanilla siya. Tapos, yan. Bakit pa ayaw mag-focus? Nakakaluka naman tong camera na to. Tayo. Ayan siya. Ito mga sis, mabango to. Orange. Orange flavor. Ayan. Ito, meron silang isang pack. Gaganda ng mga packaging nila eh. Yun pa, ito mabango rin to. Para siyang mga crystals. Ito hindi naman to ganun kabango eh. Bumili ako ng ganito eh. Hindi naman siya ganun kabango. Kasi ito yung mga di battery. Di battery yan. Ayun mga sis. Hanap lang tayo. Sana walang makahuli sa akin, mga sis. Okay. Kuha ako ng, ang pangit ko. Ayan. Kumuha ako ng isang ganyan. Hanapin ko si Habi, nawawala. Nawawala, sis. Hanapin natin si Habi. Ay, may bagong flavor. Katawa yung pinaggagawa ko dito, mga sis. Alam nyo ba? Para akong baliw. Ganun pala pakiramdam ng nagvo-vlog sa maraming tao. Ay, nagulat ako. Tiyan mga yan kung hindi lokot-lokot. Ito yung binili ko mga sis, 100 pieces. Na siya, 15 dirham. Mayroon kasi akong ceramic eh. At saka may mga flavor sila blueberry. Di ang kakainis, ayaw niyang mag-focus ng kusa. Hintay mo. Mga 5 seconds. Ito, to, mahal to, 15. Siya, berry. Blueberry. Blueberry flavor. Ito, mabango to. 7 lang. Amoy natin. Amoy mint. Ayaw naman eh, niloloko mo ako eh. Ayaw talaga niya. Mga sis, kapit na ako sa inyo. Focus na siya. Uwi na kami. Magbayad na ako and naglolo ko yung camera. Ayaw niyang mag-focus ng kusa. Kailangan pindot ka ng pindot. Ewan ko lang bakit yan. Yan. Nagpo-focus naman siya sa akin. Kuya ko na. Ay, naku, madaming tao. Sis, baka mahuli tayo dito ni Kuya. Maya na ulit. Mga sis, para ako na sa loob ng, alam niyo yung mga fairy tale. Char, ayan na. May ganyan pa siya, bongga. Ang bongga, sis. Bongga, Ay, si Kuya. Baka mahuli tayo, mga sis. Ayan, tinan nyo, guys. Ganda ng lighting kasi may mga ilaw-ilaw siya sa taas. Tinan nyo, mga sis. Ayan. Diba? Mga ganun-ganun pa siyang nalalaman. And, ayan, nag-focus naman siya sa akin ng ayos. Bakit sa iba, pag may kinukuhanan akong mga bagay-bagay, bagay-bagay talaga, ayaw niyang mag-focus. Cute, no? Mga sis, walang tao. Walang tao sa Ace. So, maghanap kami ng parking. Ito tayo sa kanan. Ayan. Katabi sila ng Ikea.